kasaysayan ng mga Pilipino ay napanatili dahil sa paniniwala ng Kanya. Isang bayan na epektibong tungkol sa pagsasadula ng mga simbolo, ang mga ritual ng kanilang ingatan at pinaglinang sa loob ng napakahabang taon. Ang mga turo ng simbahan ay nagiging makahulugan lamang sa mga Pilipino sa tuwing ang iba't ibang anyo ng pagsamba at pangangaral ay ginagamit at napapaloob sa opisyal na paraan ng pagsamba. Ang simbahan ay nakapagpapahayag ng isang bukas na ugalitan upang iakma ang liturhiya ng pangangailangan sa pagbabago ng panahon at ng iba't ibang kultura. Ito ay namamala sa paggalang ibinibigay sa simbahan sa dedikasyon ng kailangan at mayamang na misyon ng mga taong pinupuli. Isang akmang halimbawa ng anyo ng paniniwala ng karamihan ang panunuyan. Ang mga bumubuo ng grupo ng panunuyan ay mga mamamayang kumakatawan nila Jose at Maria. Sa iba naman ay nagdadala sila ng mga imahe ni San Jose at ni Maria na lumilibot sa paligid at isinasa nila ang sena ng kapaskuhan na isinulat ni San Lucas sa Kabanata 2 talata at walang nagtutuloy niya. Kadalasan ang prosesyon ay nagtatakbo sa harapan ng simbahan sa hating gabi. Lingid sa kaalaman at karamihan sa atin. Ang panunuyan ay pinapakilala kasama ng Misa de Gallo o Simbang Gabi ng mga Mexicanong mga misyonero sa ika-anim ng ika-anim na siglo. Noong 1587 si Padre Diego Soria, bago pa man ay itaguyod ang kumbento ng San Agustin Acolman, ay dumulog sa Santo Papa na pinihing tulusan na isagawa ang Misa de Gallo sa labas ng simbahan sapagkat hindi sapat ang loob ng simbahan para sa napakaraming dumadalo tuwing misa. Ito ay napahintulutang pagkaraan ng isang daang. Magmula noon ang Misa de Gallo o Simbang Gabi ay naging bahagi na ng ating tradisyon. Ngayon, ang panunuyan